Mga ka-disciple, naranasan nyo na ba yung balisa ka kasi hindi malinaw ang sagot sa isip mo? Parang kahit anong gawin mo, may gumugulo sa'yo. Ganyan ang nangyari kay Haring Herodes. Curious pero hindi malinaw ang kanyang puso. Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang mensaheng nagbibigay buhay mula sa Ebanghelyo ngayong araw, September 25, Thursday of the 25th week in Ordinary Time. Sa Ebanghelyo natin layon mula sa Lucas 9:7 hanggang 9, narinig ni Herodes na marami ang pinagaling at tinuruan ni Jesus. Naguguluhan siya. May nagsasabi raw na si Jesus ay si Juan Bautista na muling nabuhay, ang iba naman si Elias o isa sa mga propeta na bumalik. Kaya't sinabi ni Herodes, si Juan ay pinapugutan ko ng ulo. Ngayon, sino kaya itong naririnig kong gumagawa ng mga bagay na ito? At nais niya sanang makita si Jesus. Mga ka-disciple, papapansin natin si Herodes ay puno ng curiosity pero kulang sa commitment. Gusto niyang makita si Jesus pero hindi niya hinayaang magbago ang puso niya. Para bang spectator lang siya, hindi disciple. Minsan ganyan din tayo. Interesado tayo sa mga bagay tungkol sa Diyos, nanonood ng misa o nakikinig ng sharing, pero hanggang curiosity lang ba o humahantong ito sa pagbabago ng buhay? Dahil ang tunay na pagkilala kay Jesus ay hindi lang sa narinig ko o nakita ko, kundi sa sinunod ko. Nakakatakot kasi kung hanggang interest lang tayo tulad ni Herodes. Nakarinig, nagtanong, pero hindi sumunod. Ang hamon ng Ebanghelyo, huwag tayong manatiling curious Christians, kundi committed disciples. Reflection questions. Ako ba'y tagapanood lang ng gawa ng Diyos o aktibong tagasunod niya? Nakukontento ba ako sa curiosity o hinahayaan kong magbago ang puso ko sa pamamagitan ng salita niya? Kung harap-harapan kong makita si Jesus ngayon, kaya ko ba siyang sundan ng buo? Mga ka-disciple, ang curiosity ay simula lang, pero ang commitment ang tunay na sukatan ng pananampalataya. Huwag nating hayaan na hanggang tanong at interest lang tayo. Lumapit tayo kay Jesus nang may pananampalatayang handang sumunod. Ako po si Brother I, Digital Disciple. Online for Christ, offline with purpose. God bless!